tambalang kumikinang. Oliala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Dear kumikinang na tambalang ni Oliala at Diego Bandido. Magandang araw po sa inyo. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Paula, avid listener ninyo since 2016. Nung una, sa radyo ko lang po kayo napapakinggan. Natuwa po ako nang magka-podcast kayo kasi ngayon, kahit anong oras at kahit nasaan, naririnig ko na po ang programa ninyo. Sana po ay mabasa ninyo ang sulat ko dahil gusto ko pong marinig ang opinyon ninyo. Ganito po kasi, 5 taon na kaming magkasintahan ng boyfriend ko. Wala naman po ako masasabi sa katapatan niya. Hindi ko siya nahuling nagloko, hindi siya babaero, at never niya akong binigyan ng dahilan para magduda. Kaya siguro mas masakit tanggapin ang nangyari recently. Hindi ko kasi kailanman inakalang darating ang araw na ako mismo ang magtatanong kung maaari ko pa bang ibalik ang dating tiwala ko sa kanya. Kamakailan po kasi, nag-inuman sila ng mga friends niya. May mga babaeng entertainers daw doon sa bar. After 3 days, hindi na siya mapakali at nakokonsensya daw siya kaya ipinagtapat niya sa akin na may isang entertainer na humawak at humaplos sa kanya. Lasing na lasing daw siya kaya hindi na siya nakapalagpa. Wala naman daw ibang nangyari bukod doon. Paulit-ulit siyang humingi ng tawad at kitang-kita ko naman ang pagsisisi niya at alam kong hindi naging madali para sa kanya ang umamin sa akin. Tambalang kumikinang dahil matagal ko na kayong pinakikinggan at pinagkakatiwalaan, nais ko po sanang magtanong. Kay Diego Bandido, totoo po ba na kapag sobrang lasing nawawalan talaga ang kakayahang humindi? Kay Nicole Yala naman po. Ayan. May mga direktang tanong. Kung nalaman yung hinawakan at hinaplos ang asawa nyo ng isang babae sa inuman, okay lang po ba sa inyo yon? Naguguluhan po kasi ako, nanghihinayang po ako sa 5 taon ng pagmamahalan, pagtitiwala at katapatan. 5 taon niya po kasing ipinakita na mabuti naman siyang partner. 5 taon na wala siyang ibinigay na dahilan para pagdudahan ko siya. Kaso lang, nasaktan po kasi ako. Hindi ko po kayang basta na lang sabihin sa sarili ko na kalimutan na lang yung nangyari. Hindi ko po mabaliwala yung nararamdaman ko dahil alam ko na nabasag yung tiwala ko. Salamat po sa pagbasa ng sulat ko. Ang inyong kumikinang na tagapakinig. Paula. Paula! Paula! Ano na? Alam mo na, ramdam ko kay Paula yung talagang damdamin niya na gustong patawarin na hindi. Kasi talagang paulit-ulit, tingnan mo, bago niya pa kwento sa atin yung ginawa ng kanyang, ano ba to, mister? Asawa? Boyfriend niya pa lang. 5 years na silang steady. Ayan, bago niya ikwento yung ginawa ng kanyang boyfriend na pupunta sa bar, ganyan, ang dami niyang sinabi na mga papuri kung gaano ka bait. Binild up niya talaga eh. Na para bang, kaya, ewan ko kung anong dahilan ng pagbibuild up mo, no? Para ba mabawasan yung
masasabi namin hindi maganda tungkol sa jowa mo kasi sobrang torn siya dun eh. Kasi alam niyang mabuting-mabuti naman, kaya lang may isang pagkakamali, di ba? Na ayaw na din naman niyang i-disregard dahil doon sa 5 years. Kaya ramdam ko talagang na conflicted conflicted itong si Paula. So ngayon, punta tayo dun sa mga katanungan para sa ating dalawa. Ano yung tanong para kay Diego Bandido? Ang tanong, Kung nakakalimot ba? correct, kapag ka ba talaga nadadala ng sobrang kalasingan, nakakalimot ba? Well, Ayan. on the perspective ng siyensya, sa psychology, ang kasi, depressant kasi yung yung alcohol eh. Dinidisable niya yung logic mo kung minsan. Ayan, correct. So, correct. kaya yung critical thinking mo, wala na. So, yung decision making mo, Wali. nai-invalidate. Kaya nga 'di ba kapag halimbawa nakainom ka, Oo. yung dati mong mahiyain na personality, Yes, oo. biglang nababaon sa lupa, bigla kang sumasayaw sa ibabaw ng upuan. Oo. Bigla mong nasasabi ang iyong tunay na nararamdaman kahit on an ordinary day, hindi mo naman yan nasasabi. Oo, diba? and that's science speaking. And actually, pa yan ni-reaffirm pa ng sinasabi sa Bible. Ang sinasabi sa Bible, hindi bawal yung pag-inom, yung Yan. pagpapakalasing. Yan. Kasi that will lead to debauchery. Ibig sabihin, Correct. kahalayan. To sin. Oo, kasi Yan. wala ka na nga sa tamang pag-iisip. Hindi mo na nakokontrol yung sarili mo kasi more on ang tumatakbo na dyan is more yung amygdala na ng utak mo eh. Yan. Yung feelings na, Correct, yung correct. logical thinking, walay na. O kaya sumasablay. Kaya, 'di ba? ganon. So, dun to answer the question na kung ang sobrang kalasingan ba ang dahilan kung ba't hindi ka nakakahindi, the answer is yes. Yes. Oo, 'di ba? Ang tanong naman sa akin, Tanong kay Nicole Yala, pag kung hinawakan, di syempre kung yun lang yung tanong, di syempre magagalit talaga ako. At hindi naman okay yun. Oo. Hindi naman tama na sabihin ko, okay lang yun, lasing naman siya, Oo, di ba? hindi talaga okay. Hindi talaga okay. So Oo. to answer that question, no, it's not okay. Ganyan. pero kung tanong kung hihiwalayan mo Oo, ba dahil yun sa siguro ganyan? pwede pa nating pag-usapan. Yan, 'Di ba? oo. Pwede pa nating pag-usapan. Kasi totoo naman na meron talagang under the influence of alcohol. At kapag ka nakainom ka talaga, yun yung mga scientific na mga pinagsasabi ni Diego Bandida kanina, 'di ba? At alam naman natin yun sa lahat ng mga taong nagsisi sa mga ginawa nila nung sila po ay nakainom, 'di ba? Alam naman po natin talaga na may mga bagay talagang hindi napigilan. Ikaw may maalala ka ba na nung Sa sobrang sobrang lasing ko, hindi ko maalala. pinagsisihan mo? Madami ako mga bagay na pinagsisihan ko dahil nakainom ako ng sobra, 'di ba? At minsan may mga na-wheelchair nga, may naalala mga mo ba ganon, yun? correct. May mga sinasayawan na wala naman talagang itsura. Naalala mo si Bugs Bunny? Oo. Meron pa dyan, yung di ko makakalimutan eh. Nakwento na yata natin to si Tanya Chinita dati. Nung same inuman na yan. Sabi niya sa akin, Mother! Order pa tayo! Sabi niya, sagot ko yan! Yan. Yung isang drink doon sa bar na pinuntahan Isang bote, namin, 4K po. So sabi ko, sige, sagot niya. Sabi niya, pero ikaw muna magbayad, ako na bahala. Parang wala nangyari. Kasi nga, kapag ka nakainom ka, wala na talaga, tingnan mo, yung mga pagsisisi ng mga iba, magulat sila, yung credit card nila, nakaskas ng sobra nung gabing yon. Kasi nga, hindi na nila napigilan. Sobrang saya na din talaga nila. Iba yung nadala ng alak sa eksena ng kanilang buhay. Nakalimot po talaga. Yan. Diba? Yun talaga yung nadadala ng alak. Ayan, na-override ka na ng emosyon mo. True. Yung logic, critical thinking, nawawala na. Diba? Kaya, sablay ang desisyon. Correct. Yun. So, ganon. Yun na nangyari doon sa boyfriend mo. Kasi sabi mo nga, okay naman talaga siya. Kaya lang sumablay, uminom. Ayan. And I hope that this serves as a lesson for him. Sana, 'di ba, na kung magiinom siya, yung for the purpose of merrymaking. Yes. Oo. For the purpose of trip, fun lang, 'di ba? At alam dapat ng lahat ng mga manginginom kung hanggang saan lang po tayo. Dapat you know how to handle your liquor nga ika. Correct. Or, kung halimbawang gusto mo talagang i-all out yan, siguraduhin mo na merong isa sa inyo na pwedeng sumuway sa'yo. 'Di ba? Na sabihin sa'yo na,
tama na yan ha. 'Di ba? Natandaan ko recently may ganyan na inuman na sa sobrang tindi ng pag-iinom niya, punta siya ng punta doon sa open bar. Ang lasing na siya. So may mga tao sa paligid niya, kami na nagsabi na doon sa bartender. Wag Sinabi na. namin sa bartender, pag nagbigay ka sa kanya, 'di ba? Tubig. Ang ibigay mo sa kanya ay juice, 'di ba? Ganon. So dapat merong ganon. It's a lesson talaga to be learned na merong mga tao sa paligid mo na magsasabing, "Uy, ano yan, itigil na yan. Wag Oo. na yan. Hanggang sumusobra na yan, 'di ba?" That may ganon. Kasi yan it's a fact na may mga tao na matitino na mga tao, tapos biglang nung nakainom, nag-ibang Hindi anyo na sila matino. Totoo yan. 'Di Meron pa nga, ba? nire-respeto mo, tapos yung gusto niyang, wag mo akong respetuhin pag may karga na eh. Oo, 'di ba? Totoo 'yun. Okay lang, wag mo ko na nakakalimutan nila yung posisyon ng kausap nila. 'Di ba? May mga ganong klase mga bagay. Natandaan ko yung sa isang inuman session. Recently, nakainuman ko tong girl na to eh. Tapos nakainuman ko siya ulit on the second time. Siguro dun sa unang beses na kasama ko siya, ang dami ko yatang naikwentong mga hindi dapat na maikwento. Na nung second time na nagkainuman kami, ni-reveal niya lahat na parang, ano time na yun, hindi ako masyado nakainom. Gulat na gulat talaga ako sa mga ni-reveal ni ate girl. Lahat mga sikreto mo. Gulat na gulat talaga ako na para bang Diyos ko Lord. Hindi ko alam na umabot ako dun sa sukdulan. Hindi naman tayo close. Kasi nga, wala na eh. Hindi na eh. 'Di ba? Pero it's a lesson. 'Di ba? Yun, natutunan ko yun na, ay talaga, hindi pala dapat talaga umabot dun sa level ng sukdulan na pwede kanyang i-blackmail, pwedeng itong gamitin laban sa'yo at Correct. ikasisira mo talaga. Si Ganon. Nicole, malalaman mo pag wasak na, pag humingi na siya ng sorry. Tawad. Sorry. Sorry talaga. Uy, Jude, sorry Tapos iiyak na yan. Mamaya, tatawa. magkikitara. Ganyan, 'di ba? Pero alam ko kasi na kaya all out ako ng ganyan pag alam ko may magbabanta. Lesson sa akin 'yan, 'di ba? So, lesson din 'yan sa jowa mo na ako para sa akin, hindi madali yung pagpapatawad, pero hindi dapat maging basehan ng isang pagkakamali, Correct. 'di ba? Yung relationship ninyo. Kasi ang naman kahit sa batas naman, tinitingnan naman nila yan, unang-una, yung tao, kung may record ba to sa barangay, may record sa pulis, kung nagkamali. So, yan kasi ang mag-verify ng talagang karakter ng isang tao. Pagkatao. So, nakita naman na wala namang reklamo, wala namang ibig sabihin, nagkamali One time lang talaga. na nagkamali. Lalo pa yung pagkakamali na yun ay may influence pa ng alcohol. Yes, oo. 'Di ba? So talagang wala sa tamang wisyo. Pero hindi natin sinasabi na okay lang. okay yung ginawa lang. niya, hindi okay. Hindi talaga okay. At kailangan mo talagang i-highlight sa kanya yon na nasaktan ka talaga dito. Hindi okay yung nangyari. Kung nagtatampo ka pa rin, kung kailangan ninyo ng time off together, kung kailangan mo i-rebuild, 'di ba? Ibigay niya sa iyo yon kasi hindi naman talaga madali yan. Kaya tsaka kailangan niya, you have to, siya pala, yung boyfriend na kinakailangan, i-win back ka niya. Ikaw. Oo. Huwag mo rin din pilitin yung sarili mo. Oo, na sa ngayon maging okay ang lahat. Oo. Ganyan, hindi. Wag. Kung Correct. ano lang yung kaya ng puso mo munang level ng pag-uusap, sige go. Ganyan, Ayan. 'di ba? Pero ako may bearing yung umamin siya eh. Yun. May bearing Isa yung pa yun. nagigilty siya, Correct, yung isa pa bang yun. hindi siya makatulog na 3 araw niyang 3 araw ba niyang Oo. dinibdib or yung ganon. Parang nakonsensya siya, Oo. 'di ba? Ibig sabihin, alam niyang may mali eh. Correct. Ganon. At alam mo doon na sa pag-amin ng isang lalaki na na mahal ka niya. Oo. Mga ganun. Ako para sa akin, 'di ba, sabi ko nga ayoko ng mga ganito na nahihirapan ako magpatawad, 'di ba? Pero lagi lang din nating tandaan, hindi naman tayo perpekto talaga lahat. Yes. Tsaka palagi ko naman yung alak talaga yun. It's a lesson learned na parang hindi siya pwede sa alak. Oo, hindi Ayan. pwede. Na pag nagpaalam, 'di ba? Oo. Una sa lahat, nagpaalam ba na pupunta sa girly bar? Kasi Ayan. kung nagpaalam naman siya, tapos pinayagan mo, Oo. in the first place, alam mo sa sarili mo na may posibleng haplusan na Correct. magaganap. 'Di ba?
ba? So, may din nating himay-himayin to para maintindihan ng jowa mo kung saan masakit Pwedeng nag-ano lang siya, nagpaalam siya pero hindi niya sinabi na dun sa ganung klaseng ano siya pupunta, 'di ba? Ikaw naman hindi ka rin nag-usisa, pinabayaan mo lang din. Lesson lang din naman sa iyo Kasi na sa sobrang trust mo doon. tiwala mo, Oo. 'di ba? So, lesson din ito sa iyo na minsan tatanungin mo din, 'di ba? Oo. Hindi yung okay lang ang lahat. Tama. Ganon, 'di Ayan. ba? Ay, nako, pag may alak talaga may bala. Tama. O, hinay-hinay lang sa pag-inom. Kasama mo, tambalang kumikinang, ako po si Diego Bandido. At ako po, si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Naalala ko Yun. talaga yung Oo recent. Ano yan nung kasal ni Rocky nung una, Oo. yung intimate wedding. Sobrang basag ako nun, di ba? Oo, Tapos tapos 2 years yung pangala- later, Oo. meron na naman siyang yung para sa wedding for all, Oo. celebration So, for all. Yung lahat So, ng yung mga nilitanya mo doon. Doon sa ibinalik sa akin. Ay, sabi ko sa'yo, Jigs, nasushook ako talaga na para bang may mga nirecommend siya sa akin na para bang ano? Promise. Alam mo ba, sa sobrang siguro baka nga, hindi ko alam kung nakainom na din siya ng sobra or yung girl na yon or talagang sadyang yung revelations talaga nung first inuman matindi. Pero talaga humingi ako ng tulong sa isang natin kasamahan. Sabi ko, save me. Sabi ko talaga, save me. Gumaganon ako, yung para bang alisin mo na ako dito kasi nagki-cringe na ako dun sa mga kwento niya. Talaga, at yun yung kagandahan doon. Dapat alam mo kung kailan meron pwedeng humila sa'yo, paalis, palayo, kapag halimbawa parang feeling mo in danger ka na. Feeling ko kasi nun in danger na ako. Nakakaloka. Basta ganyan. Make sure na as a manginginom, madami tayong makukuhang learnings dyan. At maraming learnings kasi marami ka talagang pagsisisihan. Kaya nga maraming learnings Tama. Wala namang learnings kapag ka-happy lang ang Correct, lahat correct. Pero kapag ka may sumablay, Oo. may nangyaring hindi maganda. Nandiyan yung mga learnings. Hindi natin sinasabi na dapat sumablay para matuto ka, pero nangyayari talaga yun. Pero sa'yo, Paula, I don't think na hiwalayan ka agad. Siguro, iproseso mo. Yeah. And in fairness naman din sa boyfriend mo, oo, mali yung ginawa niya, but his records will speaks for itself. Oo, diba? correct. Tama yung ginawa mong example yung kapag ka sa barangay pinatawag kasi nanapak, 'di ba? Oo. Ano ba 'to? Nananapak na ba to yung Oo. history? Kaya nga 'di ba kapag halimbawa may history nga ng laging nananakit na nananapak, medyo 'di ba may bigat yung kasalanan Oo. kasi ginagawa Kasi may niya na pattern talaga na Oo. Ito wala. May mga tao kasi kuminsan na talagang nagkataon lang na nagkamali, bumigay, napilitan. Yan, may mga ganon. Oo. So, yun. So, Good luck sa boyfriend mo. usapan Yung niyo. good luck talaga sa Oo. boyfriend mo kasi siya talaga yung mag-win back sa'yo. Siya yung yun. gumawa ng kasalanan. Tama. Next Alright. time, huwag sa sobra. Oo. Ha? O siya, salamat na marami mga kabisyo ha. Ingat po kayo. Bukas Bye. ulit. Metro's #1 Love Radio. Basic!